So ayan, magandang hapon po, no? Time check 1:45 ng hapon sa mga ulan-ulan. May bagyo kasi. So dumating na po yung deliver, yung utility box na in-order pa rin na at yung simento. Ayan na po. So makapagtuloy-tuloy na sa pagpalitada ang mga brothers and brothers. May kasamang ano yan? Screen. Nandito. Ayun. Kasi yung Vistayan pag ano papalitan namin. Butas na, ano na kasi. May butas talaga yung Vistayan, punit. Punit din. Ayan. Alright. So ayan, at so nandun pa si Parang G, so naka-live pa. So gagawa na si Kapuloy. Kunan ko ng video to. Sayang naman yung. So ayan po, bali dudugtungan ng boto yung baon para pagpalitada ay nakabaon na siya. Alright. Ayan po, linya na electrical. So bali tagusan na yung dalawa, magkakob na yung tigapila saksakan. Ang switch dito dito? Dito? Dito. Ay, napala tayo ng kaabang pa. Ay, buli mga lang, nakabasa. Render. Nagpabasa ka. Ba't nagpabasa ka? Huwag ka nang hiram ng kaputi doon, baka ka umalis. Talaga naman lalagdating ka yung ginagawa mo eh. May lady mo lang. Pwede na po, malit, matutuyo kang ganyan. Tuloy, may na-transmit mo. Dapat lagi ka may damit kung saan mo, sa box. May pag tumila, mag-bistay tayo. Kahit mag-bistay lang. Ha? Meron na? Meron na? Nakasang na eh, marami yung kasakit. Pag malakasan ng sinisil. Gawa ni Kasi. Ano yun mga ginamit namin doon ng bakal kalinuli, puro asirado. Puta na, pag binabalugtog namin, putol. Pinahirapan kami doon, magbalugtog ng mga section ni Kim. Nagawa namin doon. Alright. Anong ginagawa mo, Lo? Ang may tungaan sa baba. Oh. Diri naman tayo, ang puso ko mulukso.
Ano? Yung tirang halo lang, iakat mo dito. Isakit ko dito sa kantuhan. Ako ka pala, ibabang natin ito para hindi pa natin ito. Ay, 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 ay! Buntis na. Buti na lang may drone ako dito. Drone na. Ayaw mo eh. Yan. Pasok. Lunod pa ko
may patambal dito. Ano ba talaga? Ayan na po. Solve ang isa. Muna ba ka? Kabila pa yan. Dapat may tubo rin. Itasan dito. Hindi pa ba rin yun? Hindi pa din yung tubo. Saan pa rin yun?
Ito, tama sa taas. Tama na taas. Kasi? Yan pa. Papalagad. No. Yan tubig. Hindi nagkita.
Tabunan na po. Ayun na po yung pangalawa. Yan sa ano yan, gilid ng pinto kasi yan, switch. Sobrang init ay. Mag-iisay na naman yung hangin niya. Hindi sa inyo. Tabunan na. Ganyan. Tapos na yan.
Kaya nagpahalaw kay Tilo para matapos tong bakante na to, yung ano, hindi natapos. Kaya pahalaw. Kalahati lang lo ah. At ito, naglilinya pa dito si Kapuloy ng ano, outlet sa terrace para kung nandito sila sa terrace, pwede sila mag-charge. Meron sang isa. Alright. Ulan, halaman. Tulay ang palaman. Basta silik si Tilo maghalo. Sulit. Kasintada ni ganito. Quality. Parating quality. Pinatapang kasi sabak-sabak lang eh. Ang mo kita baba ka outlet. Ha? Ito Sakto taas lang pa yan. so. Natubo. Ang kagandahan pagka yung hindi pa nakapalitan ay na ano, madaling tapalan. Lambot-lambot ng tibagin. Nalimutan na tayo ng kanin. So, gawa tayo bukas? Gawa tayo. Ayaw nga. Tapusin ko palitada to. Ang porto ko. Ayan ang vlog yun. Kapit kondula.
na akong gagawin eh. Oh. Wala na kasi itong gagawin eh. Sa kunti na lang. Sakto pala ito dyan eh. Ano? Sakto. Ang kagandahan pag PVC, madali magpasok ng wire. Yung tip up. Alright. Kaya po estilo. Ayan, natin yung siminto, pinalo. Dito, nag-isang ko na ito.